Las Vegas. Shout out Dong Paning! Dati sa Vegas. Habang sa street lang. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Ngayong araw na itong mga kagwang ay pupunta kami ng Las Vegas. Samahan niyo kami mga kagwang. Let's go! Wala pa. Mga kagwang, nasa Victorville ako mga kagwang, sa area ni Dong Pading. Shout out Dong Pading! Agilan ko ha, agilan ko bay! Solar. It's a solar. Vegas na mga kagwang. Oh, I saw a mountain goat. Look, right there. Yeah, I know. Oh, Oh, there's a horse. a horse. It's a horse on. Another horse. Another horse. Where did go, horsey? What? How many elevators are Mga kagwang, nandito na kami sa mga kagwang sa hotel. Dito na kami sa Vegas. The city that never sleep mga kagwang, Vegas. 1 minute 37 seconds later. Mga kagwang, papunta kami dun sa mga kagwang sa strip ng Vegas mga kagwang. Samahan niyo kami mga kagwang. Malamig masyado dito ngayon kagwang. Mommy, a pyramid. What's inside the pyramid? Pyramid. What's inside the pyramid? Pyramid. What's inside the pyramid? What? Wobbling. Did the city just turn the slide? No. Where's the spicy? See? Where's the spicy? Where's back to it? Daddy. That steel's making it up. And now I'll give it. The horsey. Rudy's. There's hope. There goes the dad. Diba, dad, tanaw dad, basig basig ka sa iyong mga kuan.
Nakapark na kami mga kagawang sa wakas. Thank you, grabe pila. Dito babe. Dito babe mo. Sa loob to ng Villaggio mga kagwang. Ang daming tao dito sa loob ng Villaggio mga kagwang. Beb. Daming mga tao mga kagwang. Grabe. Mana siya bebo? Grabe yung mga kagwang, trapiko. Diyan kami dumaan kayo na papunta sa parking. Ew, no. Why did we just swallow a cow? Dali, oh, Look, the bull is attacking me. oh my gosh. This is the newest movie. Hello everyone. A big silver bull is attacking Cindy. You gotta turn this off right now. If you don't turn this off right now, you get stuck if you get hit by a Huh? bull. And it'll charge you right in front of you. That was it. Look at the castles, baby. The castle. The ride. Wait, sawa. Right here, baby.
Dito, bigas. Oh, Daddy was so cold. Daddy, are you cold? I'm a soda. I'm so cold. I'm Sprite. Your Sprite and mom. Police cars. Grabing tao. Picture na dalawa mo. Dito. Sige, dito. Red one.
go to. Dad, wait. Isang oras sa bangkay. Ben. Ako na bibaw daw, ano? Wala na. I don't. Mommy, I don't. Yes. You don't what? You don't what? I don't want to learn. But don't throw me in the water. Don't throw me in the water. Not for
Wow. Pabalik na kami sa hotel mga kagwang. Ang daming tao. Okay, we're here. Mommy, my power's losing. My power's losing because of the nozzles of the fountain going down. That means I'm losing all my power. But I love to put water on myself to be a mermaid. Just here. Okay, ito na. Hindi naman traffic siguro ba? No? Kaya di mo na traffic good, no? No, kada mag-on sila ba? Ano ba? Na-set ang kwan na? Kung ito na-set ang kwan? Itong lian. I mean, there's layer. What does layer? What does layer mean? Murag mo na ni siya dre, babe, no? No? What does layer mean, Mama? Kung mula ka ta dirita. Okay, di ako kay ma'am ng kuha na, oh. Kararating lang namin dito sa hotel mga kagwang. Thank you for watching.